tunog to sa harap, clunk noise kapag nalulubak. Ayaw ko kung maririnig nyo pero malakas. Check natin to. Tingin ko dito itong left front stabilizer link ang may problema dito. Dito pa lang dinig ko na sa parking. Yan. Yun narinig diba? Lakas. Yun lakas seatbelt daw natin. Yan lakas driver side.